Masakit makita pero once again, nahulog uli ang Aurora Gaming na parang sumpa at hindi uli maganda ang performance nila, especially kapag international tournament. Though underwhelming, hindi natin pwede ikaila na yung nakalaban nila ay juggernaut in their own rights. Na kung naghahanap ka ng mamaw mag-ML sa Indonesia, Onyx ID ang dapat natin tignan. Kaya, panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung talong adjustments na dapat matutunan ng Aurora Gaming sa laban nila against Onyx Indonesia sa playoffs ng Games of the Future. Number 1, trading objectives. Isa sa concept na medyo na-underestimate pa rin gaano kahalaga na dapat may bawi ang isang team, especially kung lugi sila. Kahit isang pick-off, isang tower down, or knockout sa jungle ay malaking bagay para hindi ka ganun na mag-gap sa kalaban mo. In this situation, may gank na mangyayari sa bottom lane and makikita magko-commit sina Demon Kite and Edward para itry pitasin yung Esmeralda. Unfortunately, makakatagbo si Luke P. Syempre, kung may gank na nangyari sa baba, expect natin imi-mirror yan na Onyx by getting a pick-off of their own. At dahil apat inag-commit, sure kill yan sa side ng Onyx. At this stage, lugi na yung Aurora kasi hindi sila nakapitas, pero yung Onyx successful. In which, yung trade sana para man lang may tabla yung advantage is dahil napauwi yung Esme. Why not mag-cut ng lane yung Lancelot and Lapo para makakuha sila ng additional gold? Maliit lang yan, pero sobrang laking bagay yun para man lang may konting bawi ang Aurora. Sa kasamang palad, hindi yun nangyari. So yung naging kalabasan, parang may ginawa yung Onyx na play kaso walang rebut or sagot yung Aurora sa ganun na play. Another situation is dito, pa-open yung last turtle and yung Onyx merong around 2.9k gold lead. At this point, pwede mong sabihin na lamang na ang isang item yung Onyx sa Aurora. So instead makipagsabayan sa turtle, better ibigay na lang nila and mag-trade na lang sila ng objectives. Which dito dahil expanding rivers naman, pwede nilang ipadala yung Lancelot sa bottom lane tapos mag-zone lang yung other members para ma-delay ng konti yung pag-take ng turtle ng Onyx para makakuha ng konting espasyo sa mapa na ma-take down yung bottom tier tower. Kasi damage-wise, lugi na yung Aurora. 0-2 na si Doming and 2-0-1 si Skylar. So damage pa lang baka mahirapan yung Aurora dito kung ipipilit nila. But maybe, confident yung Aurora sa stun ni Light and Edward para may singit ni Demon Kite yung second skill retry for the steal. Kaso nga lang, instead of contesting, in my perspective, parang tinitigan lang ng Aurora yung turtle and hinayaan lang na makuha yun ng Onyx Indo nang walang bawi. We're not sure bakit wala silang ginawa kasi gumawa lang sila ng play once nakuha na yung turtle. And it was mostly a bad decision kasi lalaban ka ng 5v5, may 3k gold lead yung kalaban, tapos yung dapat aabot sa backline, either ang layo nila or naka-zone. So, ito yung team fight na medyo may gusto atang trade na gawin yung Aurora, pero sila pa yung napasama because of that decision, which leads to number 2, execution. Minsan maganda yung draft, alam naman ng bawat isa yung winning condition ng ganun na lineup, pagkakatalo na lang talaga sa execution. And makikita mo yun sa first turtle pa lang na hawakan ng Aurora. Yung turtle ay nang common na galaw dyan dahil may Choka, Lapo, and Lancelot, i-stun ni Light and Edward si Kyrie para makapag-Torn Rose and Retry yung Lancelot. Though yun nangyari, tama yung pasok ni Light and Edward, medyo namaliatan ng tutok si Demon Kite kung saan yung second skill tumama sa back siya instead of sa turtle. Dahil doon, may natirang 200 HP sa turtle. And nanakaw pa yun ni Kyrie. Mukha lang siyang maliit na misstep, but for a best of 3 series na 1 point na yung Onyx, ang sakit niyan sa side ng Aurora. Kasi after that, never na silang nakabawi, and it was only up until this point na medyo nakakuha ng magandang execution yung Aurora. Nakapasok sa backline si Demon Kite, na zone ni Yue yung dalawang marksman ng Onyx, and nakuha ni Edward and Doming Kite yung tamang damage na kailangan. Isipin mo kung una pa lang maganda yung trading nila ng objectives and consistent na swabe yung execution, may chance pwede nilang maubos yung Onyx dito. And number 3, understanding the winning condition. Sobrang halaga nito, especially sa drafting phase kasi it will give the team an idea ano ba yung mga requirements and checklists para masigurado ma-fulfill yung winning condition ng draft nila. So, let's say dito, nag-pull off yung Aurora ng 2-fighter setup. Unang tingin, actually, ang ganda nito kasi medyo passive yung lineup ng Onyx ID with the Esme and Baksha. Like yung gagawin lang ng mga yan, tagasalag ng damage. Pero sa Aurora, ultra-aggressive, long range with high damage, and sustain, especially yung Lance and Farsa. Tapos may Lapo ka and CC, which ang winning condition ng draft na ito is out-sustain and pick off.
Unfortunately, may kita mo sa laban nila na walang pick-off na nangyari and ilang hits lang yung Lapu and CC ng Aurora. Bakit? May checklist and requirements na dapat gawin where it all goes back to number 1 and number 2. Once kasi hindi yun na-fulfill, hindi mo makakuha yung winning condition ng draft mo. Kaya may kita, kahit gumawa ng play ang Aurora dahil hindi na masustain ng frontliners yung damage, walang kwenta kahit makakuha sila ng magandang initiation. So, analysis. Yung small mistakes na hindi halata against Onyx ID bago pa nabuo mga loads ang Aurora, matagal ng champion ang organization ng Onyx ID. Kaya di mo pwedeng gawin yung mga small mistakes sa isang game kasi alam nila paano mag-punish sa mga ganun na pagkakamali. Especially ngayon, baka by the time napapanood mo ito, ongoing na yung M7. So dapat mapag-aralan ng Aurora yung Onyx ID in case magharap sila uli. Check mo itong video na ito kung saan nabigay pa ako ng small insight sa last ng Games of the Future kung saan ito yung tournament after ng M5 kung paano in-elevate ng AP Bred yung laro nila against Onyx ID. Check mo, pwede ko pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin yung mga yan. Thank you. Mga place. Let's go.